ginaiwasan ako na mag-audio kay basig makuan siya ba mapatay ang video. Bawal manggod. So mega shout out to Donax TV Vlog. Shout out Lods. So mega shout out sa iyo idol, Kaigan. So yung TV thumbs up dad. Thumbs up dyan, sana all nagla-live sa mall. Baka naman dyan, uncle, pag-wisik naman. Sa klaseng wisik. May kun-kun, kalaago ng Davao. Dali, laag na ma'am. Okay na. Ang oxygen man to, no? Gusto ko mag-lab. Busit pa, manggod ko ba? Shout out to Triple J, kapatid. Panama, thumbs up dan kapatid. Enjoy your malling. Enjoy your window shopping. Keep safe. Sana all nakakapasyal na din ako. Katong gipalit ko na ko sa senta. 999 karon 699 na lang. Mega shout out to Kurin Takeyoshi. Walay signal. O lagi, hilay kayong signal ba? Ting. Paudlot-udlot. Kasi paudlot-udlot, para man nagkuhan. Sasayaw lang. Ayun! Ayun! No, walang magawa. Walang magawa, kapatid. Parang tanga. Parang tanga lang. Oh, tanga talaga.
Yes, window shopping lang kasi wala tayong pabili. Magandang background ko na. Ito pala. Ito palang kwarto ko. Sorry, nasa closet ako ngayon. Nasa closet ako. Andito ako ngayon sa kwarto ko. Hala, salamat. Salamat kapatid Triple J Panama. Andito ako ngayon sa kwarto nagpapahinga. Ay, MV Bless Travel and Tours, thumbs up na alol. Yes, Lady Pink. Kumusta naman, Day? Kumusta naman, Day? Na ako sa Gmall, Gmall of Davao. Na ako diri sa Gmall of Davao Oxygen. Sige, baba na kayo ng bahay. Moderator na kayong lahat. Mega shoutout sa 5 viewers. Sabi ko support natin ang pagmuling. Ma'am, okay lang, nag-con ko ma'am. Nag-live ba ako ma'am? Okay lang. Ito rin yung brand ko, especially pabango. Pabango ang mga pabango nila dito. Ito yung collection ko, oh. Try nyo ito. Mabango ito, mabango. Ayan. Mega shout out to Leo Teacher Vlog. Yeah. Ay, harang, Ador Dalisay. Mega shout out sa iyo, Iko Meko. Shout out sa lahat. Shout out, ada kita moderator. Ayan siya, ayan, ayan na siya, nakakapasyan. Ngayon lang to. May nagyaya kasi. Yay! Uy, mega shout out to Helene I Vlog. Hello ho, hello din sa'yo, kaigan. Salamat sa pagdalaw sa aking tahanan. Salamat sa pag-thumbs up. Gagawin na rin kitang moderator. Ayan, BG lang po. Salamat kaigan Linay sa pag-BG. Ador Delisay. Meron pa ako nakita kanina. Sino yun?
Shanong Gara, mega shoutout sa'yo. Laag-laag lang ka dong, sana all. Nakalugar lang ha, nakalugar, kaya nakagala. Ngayon lang to, ngayon. Andito ko ngayon sa aking kwan, sa aking closet. Ayan. The little teacher, shout out, sabi ni kapatid Triple J Panama. Maraming salamat sa 9 thumbs up. Maraming salamat. Mega shout out sa ating kapatid na si Red Rose. Ayan. Moderator na kayong lahat dyan. Pwede na kayong magbaba ng inyong bahay. Mega shout out sa pinsan ko. Tuslok Dan, maraming salamat sa iyong patuslok, Red Rose. Dahil dyan, may ayoda ka. Hello sa pinsan. Sinamahan ko siya ngayon. Penging milk tea. Krin, tara dito. Wala. Halika dito, mag milk tea tayo. Buti hindi ako pinapalo ni Lolo, may mga music. Close up ba? Maliit ba ako? Maliit ako. Yes, kasing sarap ko ang milk tea. Kita ba ako? Nakikita ba ako? Nakikita nyo ba ako? Nakikita nyo ba ako? Yung mata nyo. Epekto ng kuan. Hindi. Epekto ng walang tulog. Epekto ng ay titingnan yung mata ko. Eye bag is real. Ambot sa imo dong. Yung ilong mo kita. Sinakpan ko nga ang ilong ko kasi kung ganito ko tapos makita ang ilong ko, makita niya yung utak ko. Kaya gi-close up ko siya para hindi makita yung utak ko. Oh, bench yung kuan ko. Oh, dito na ako sa pinaka Aliling. Milk tea time. Sinita Lin ay, bet kong mas mo. Wala, grabe, another. Salamat, Ma'am Lee. Alam na alam. Makadaot na sa lawas. Ang syala naman ng face mask mo. Bench. Nag-sponsor ang bench sa akin. Nag-sponsor. Kita ba ako? Nakikita nyo ba ako, ha? Nakikita nyo ba ako? Ikaw kaya. Ayan, magbaba kayo ha, marami tayong viewers. Nakikita nyo ba ako? Ha? Nakikita nyo ba ako? Sino nga nakakakita sa akin? Oh, bench yan, bench. Hello, Ma'am Lynn, at pa-jacket. Yes, na-jacket na po. Naka-jacket na po si Chinita Lin ay Ninja. Yung host parang baliw lang. Yung dibdib. Wala akong dibdib.
Hindi ako nakabra. Ay, nakikita yung date ko. Masarap man ang milk tea dito kahit araw-arawin mo. Hi, Ma'am Nor! Kilala nga ito naman. Gusto ka? Ha? Ha? Ikaw, Superman? Gusto ka? Libre commercial ang Ben sa'yo. Dapat gawin kang model. Oh! Next time yung brief na naman nila ang imomodel ko. Nakikita nyo ba ako, ha? Nakikita nyo ba ako? Sino hindi nakakakita sa akin? Nakikita nyo ba ako? Ha? Wala kasi akong magawa. Sayang naman. Buti nga hindi ako pinapalo ni Lolo eh. Marami siyang naririnig na music. Bakit ganyan yung buhok mo? Oo, ganyan. Kasi paborito kasi ang pansit canton. Diba? Yung dalawang mata, kasamol, ikot-ikot na break. Oh, grabe. Mahirap. Hindi ko nga alam kung buhok ba ito o yung pubic hair. Hindi ko alam kung buhok ba ito o pubic hair. Kulak. Kailangan ko na itong bilihan ng brief. Kailangan ko ng bilihan ng brief yung buhok ko. Asa ta? DNY. Kasi na. Kailangan ko na bilihan ng brief ang buhok ko kasi oh, gulo-gulo na oh. Kita nyo ba? Bulbul. Hala, little tinsir, ano yan? Bad yan. Okay na yan ang suklayan pagising. Yatay, oy. Oh, kasi noon sinusuklay ko talaga ito. Tapos pag naahanginan, bumabalik din sa dati, hinahayaan ko na lang. Buti pa yung kulot, bumabalik sa dati, pero siya hindi na talaga bumalik. Kita niyo ba ako? Ha? Kita niyo ba? Sana sana katulad na lang siya ng buhok ko, bumabalik sa kulot. Oh, andito na naman yung ito yung paboritong brand ko sa mga polo kasi masyado sa akin. This polo is made by BUM. Oh, another endorsement na naman mga kaigan. Mega shoutout sa aking 6 million viewers. Share lang aking live para manalo kayo ng BUM products and accessories. Na music. Kung may music na naman, baka mapalo ako ni Lolo. Oh, dahil sa pag-YouTube ko na wala na yung hiya ko, tinatawanan na ako. Kinakatawan na ako ni Ma'am oh. Niya nabubuang naman siguro na eh. So what's up mga kaigan, I'm back. I'm Bisayang Laagan. O ginatawanan niya ako. Shout out kay Ma'am na naka-red. Oh, ay hello daw, hello. Mga kaibigan ko yan sila lahat dito. Shout out din sa kay Kuyang naka-blue. Oh, di ba? Wala. Thank you. Oh, di ba? So, andito na naman kami sa natatawa nga ako kasi
Natatawa nga ako, nagkakatawa ako kasi nabubuwang na daw ako, nag-istorya na lang ako na mag-isa. Nakikita niyo ba ako, ha? Ha? Visible ba ako? Visible ba ako? Nakikita niyo ba ako? Oh. Dito na naman ako sa Regatta. Regatta. May kamunta na ako suoton karon. Tapos giisip na ko basig nag-white po siya. Mag-purple shirt na ni karon. Laki ka na lang nakita, nabubuang. Oh, shout out kay ma'am. Oh, beautiful. Oh, di ba? Ma'am, naka sa YouTube. Ma'am, naka sa YouTube, ma'am. Yung mata nga. Wala na sa YouTube. Abi pa lang nila maghimo na pud kag video para sa ako. Rian, mega shout out sa aking alileng Mayora Rian ay Sakura na buwa. O siya, artista na. Saba kayo ko ba? Ang lakas-lakas ng music pero hindi pinapalo ni Lolo. Natutulog si Lolo ngayon, natutulog ni Lolo. Pag nyo napansin ko na muradag bulbul. Kulang na lang sa buko, itlog ng manok at saka itlog ng ibon. Dagan gud sila yung arrival ng mga t-shirts. Pero mas dagan gud sa SM, no? Mas dagan sa SM gud, no? No, pinuntahan ba natin sa SM Lanang? Kila-kila ko ng space mang good nila dito. So pasok na mga suki. Marami po tayong arrivals. Ang iba hindi pa dumating. Bilang. Kung magkuha sa 20% off, Oh, less. sunod. Less to. 20. Saan? Minus ba? Minus ba? Ha? Yun, 169. Ang mabawas? Grabe! Kahamis! Kahamis ba? Kahamis ba? Shout out sa aking kapatid na runway girl, Chong Kebedu, Rodelyn Swerte. Ang swerte sa mga singkit. Ay, exit lang. Itutur ko kayo sa bahay ko. So, tour. Uy, akong ilong. Akong ilong. Mata na ang ulo. Mega shoutout sa aking 6 viewers. Andito na naman kami ngayon sa magburaot. Hay, ay pagburaot niya ha. Kaya nagpulaw ba ako sa imuhang kuan gahapon? Nagpulaw ba ako sa imuhang ang kulit mo kuya? Nagpulaw ba ako sa imuhang pinalive nga dugay kay na human. Ayan. Andito ako sa aking closet. Itutur ko kayo sa aking closet. Ayan. Ito yung first floor ng aking closet. Magaganda kaya ang cashier dito sa Davao. Ganyan ba kayo? Basta Bisaya, guwapa. Diyos ko, ang kapal ng closet. Opo. YouTuber, manggod ko, mampiling ba? Di ba? Tutyal na jud ka ba? Di ba? Ang ako ang closet kanay guwapa nga tindira. Ayan. Wala kayo sa closet ko. May tindira, may cashier, guwapa pa. At tumagdabaw kay wa may makita nga pangit. Ako lang. Wala ko nakato sa SM kay kuan. Medyo magahay. Kamahayan lang ang gugma og imong uyab dili ang pen shop kay dili gid ka ibilin sa pen shop. Trend kay ang ilahang mga kuan Kita nimo na. Kita mo ni akong collection sa akong pahumot. Nakita niyo yung collection sa akong pahumot? Naloko na naman. Naka sa Gmall or SF. Sus,
Kadugay ba di mo pasabton? Inga na ako sa Gmall. Tamsak do. Oy, mega shoutout sa aking kapatid, Kaigan, Kut TV family shoutout sa iyo. Please share my video para madaog mo ang akong collection sa akong pahumot. Yan ang mga collection ko ng aking pabango. Di ba? Ipapamimigay ko yan sa mga lahat ng mga viewers ko ngayon. Di ba? Ito yung collection ko ng mga damit ko, oh. Maganda ako mag-fold, no? Yan. Pina-fold ko yan kay Yaya kanina. Di ba? Di ba? Asa na punta? Di ba? Pero akong buhok jud ba timan na. Gusto channel or Gucci? Channel. Unsa klase nga channel? Ma'am, thank you po. Papa. Di ba? Baga kay kag naong no. Wala jud koy ulaw ba. Ani meals. Asa na po? Gusto niyo makita ang accessories collection ako sa accessories? Akong collection si pata ni mo. Muna akong collection sa akong accessories. Ako ang gibutang sa akong bolt. Gibutangan ako guys para walay makapalit. Di ba? Asa na punta? Di ba? Pasensya na mo kay dagag tawo sa akong balay. Buti nga kasi hindi ako once na mag-live ka sa YouTube tapos may marig na music pinapatay siya. Asa ta? Ano pa gusto mo puntahan? Mamaya mag-milk tea kaya tayo. Tara. Mag-milk niya ta? Wala naman to. Di ba? Comment para manalo. Hello, ma'am. Gipansin ako ni ma'am. Na gusto niyo pa ako makasama? Gusto niyo pa ako makasama mag-mall? Tubag kayo, tubag. Di ba? Dako kayo among balay. Kita niyo ba ako? Nakikita niyo ba ako? Visible ba ako? Nakita niyo ba si Bisaya? Andito na naman kami sa papasok ako sa pambahay ko sa brand ng sa pambahay ko ng mga damit. Di ba? Tamsak na. Mega shoutout to Grace Mary 26. Mega shoutout sa iyo Alileng. Welcome back. Tuloy sa di ba mga gwapa kaya mga taga Davao no. Di ba? Wala. Di ba? Kita niyo ba ako? Di ba? Ngayon, andito na naman ako sa paborito kong Love. Andito na ako sa kitchen. Namin. Yan siya si Ma'am Nor. Hello. Ano sa'yo? Ay, may bubak. Ay, may onyx pa. Wala na. Wala na po. Grabe no, sold out na. Tiktil ka ng tiramisu. Tiramisu. Wala na. Wala naman tong. Wala na yung lahat ng paborito ko. Tiramisu at saka onyx. Kaya try ko. Yung durian, na-try na dali. Ako Last durian. or dito. Opo, durian pala. Lamig to kaya rin. Dili. Joke. Masarap ang topping. Sige na, comment para manalo. Chocolate ako. Chocolate. Aulait. Aulain. All. Di ba?
Andito ako ngayon sa kitchen. Mega shout out. Dito lang host BG back to work. Oy, maraming salamat Ma'am Linay sa pag-BG niyo po. Thank you so much. Thank you so much. Ha? Dili ka? Dili ko. Ay, okay lang po. Para na lang dami, no? O, sige, magkwentuhan na lang tayo. Magkwentuhan. So, magtanong na lang kayo na magtanong. Magtanong kayo tapos sasagutin ko. Sige, game. Ask question. Ask question. Habang nag-order kami. Ask question. Ay, nag-comment ko ng love lang sa ako ang video. Katong kita. Gusto mo na grabe mag-react. Paano nga? Oh, nag-comment sila. Sabi niya fire. Oh, di ba? At sa daong mo ha? Very much welcome lang po ha. Work mode ako. See you, sure. Maraming salamat sa iyong pag-BG. Kaibigang Lane Aiza. Kung may mga tanong kayo sa akin, pwede na kayo. Sino yan nasa likod mo? Ayan. Ayan siya, si Maurice Norman dyan, aking first cousin. Ano yan kuya? Ano to? Video. Live sa YouTube. Chocolate Olea Cocker. Mega shout out sa aking poging Lodi. Ano yan? Kuya Glenn Arcega. Ano sa'yo? Chocolate play. Chocolate Play-Doh? Olate? Masang best Chocolate Olate. sa ads. Meron na siyang full po, pero meron na? pwede din po kayo mag-add ng singles. Ayun na, huwag na mag-add. Kasi Okay. too much for na. Oo. Tama. Too much for. Ipakita mo sa akin pinsan mo. Ayan ang pinsan ko. Ayan ayan si Ma'am Nor. Pinsan ko yan. Pinsan ko. Huwag kang maharot. Ayoko, hindi ko pakita ang pinsan ko. Masarap ba ang chocolate? Yes po. Sa chocolate, anong saleable? Saleable. Sure. Seller ko namin, chocolate na limit ko. Ha? Kasi chocolate po siya with fresh milk. Yun ang chocolate Olate. Yung chocolate ko po, chocolate with cream din pa yun. Pero alin ang mas masarap sa dalawa? Maliban sa akin. Ako na masarap! Saan? Ang gusto niya sir yung with fresh milk po siya. Ito siya, pure chocolate na with fresh milk din. Ito kasi siya sir, chocolate with cream lang pa siya. Sige, chocolate na lang with Fresh milk. fresh milk. Fresh milk! Akala ko sa breast lang ang fresh na milk. Pati rin pala dito sa Labland may fresh milk. Oh, yan na. Ay! Chocolate buba. Ayun na lang, yun na lang. Dito lang ka tayo sir. Ipakilala mo sa akin ang pinsan mo, yung lalaki mong pinsan mo, ang pinakita mo naman kanina. Ito na lang, yan, buba ulit. Snowy ube. Yung ko nga ipakita siya, Glenn Arcega. Shout out sa lahat. Mega shout out. May ba tayong pera dito? Marami akong pera. Andito na naman ako sa aking pinaka-paboritong Love Blonde Mag-tea. Ayan. Nakikita nyo ba ako? Nakikita nyo ba ako? Visible ba ako? Mega shoutout sa 7 viewers out there. Nasa mall ka, Loloy. Pero mas pogi ka pa rin kuya at Bisayang Lagan. Huwag ka na. Glenn Arcega. Okay. Ewan ko sa'yo. Shout out sa ating 7 viewers. Kung may iyaha, pwede kayo maglapag ng inyong mga bahay. Pwede kayo maglapag. Huwag may iyaha, pwede maglapag. Your felt milk tea is life. Yes. Milk tea is life with fresh milk. Hindi sa breast, kundi sa cow. Milk tea ako, again, nag-milk tea ako with fresh milk. Milk, hindi breast, kundi sa cow. Fresh bread from cow. Mas pogi pa rin ang nagla-live. Ewan ko sa'yo. Hindi na ako pupunta sa live mo. Moderator ka na. Moderator ka na, Glenn Arcega.
Sige na, baka may mga tanong kayo sa akin ha. Ask question. O, di ba? Wala na akong pangbili ng aking pantalon. May jowa. Wala akong jowa. Ay, may jowa ako pero ako lang nakakaalam na jowa ko siya. May jowa ako pero ako lang nakakaalam na jowa ko siya. Sige na, ask question. Ask pa kayo ng question. Gusto niya sumayaw ako? Glenn or si Glenn ba? Mega shoutout to Ann Vlogs from Bohol. Melo sa'yo laagang. Yes, pwede kayo kamukuyog. Andyan pa rin si Blessful Travel and Tours. Maraming salamat. Uy, kaigan Ma'am Lin Ay, still andyan pa rin nag-BG. Hello. TikTok na naman dyan. Ayoko mag-TikTok. Talo na ako sa'yo. Mas magaling ka mag-TikTok. Asa naman na din ha? Na ako karon sa Gmall Davao. Andito po ako sa Gmall of Davao. Manang chocolate? Moros! Buba man ako ah. Milk tea is life. Dili ta ka picture kay naglo. So ask question while I'm zipping my ubi buba. Ikaw yata may-ari ng Loveland. Pugi talaga ng... Sige na, ask question. Sira ka, Glenn. Ibigay mo na FB niya.
Ay, fix lang. As in, mix talaga. I-mix daw. I-mix daw. Wala dahil ko wala pa dahil ko katry ani no. Ay, nakatry na ko ani. Pero wala lang ako wala lang ko na nga direction. So, kailangan pag sa mahilig sa pogi na host. Ipakilala ko lang sa kaibigan ko. Sige, pakilala mo. Mamaya. Snowy OOB Boulevard. Pwede kayo mag-tap ng bahay nyo, ha? Torenalyn Vlog. Ready na ako diri sa Gmall. Baka gusto ka mag-apas, librehon tika o Loveland. Renalyn, baka gusto mong humabol dito sa Gmall of Davao, libre kita ng Loveland. Renalyn. Another call. Renalyn, ako diri sa Gmall of Davao. Kung makaapas ka, ito lang dire. Hey, next time po ang uwi ko. Ikaw susundo sa akin. Nakala ko ba na dito ka sa Davao? Nasa abroad ka pala? Mega shoutout pa rin to M. Blessful Travel and Tour. Salamat sa pag-VG. Maraming salamat. Tulong talaga yun sa WH ko. Maraming. Saudi ako na. Uwi ka na. Hindi na ako galit. Sa mga tila. Hapit na ko mo uli. Ayan na uli. Sa mga tila, better to try Loveland. Na dito sa ground floor. Gmall of Davao. Ayan. Look for Ma'am Noor. Sana all di galit. Glenn Arcega. Yan, keep sharing and keep post into your community. Meron akong parapol. Ang first prize, iPhone 7. Abangan nyo yan. Ayun. Noon, nung nag-start itong Loveland, nagparapol sila ng iPhone 11. iPhone 11 to no, iPhone 11. Anyway, nagparapol sila ng iPhone 11. Tapos, siyempre, malas ako hindi ako nanalo. Wow. Okay. Sama ko man yan. Baban kami, dito sa Gmall. Dito sa Gmall. Hindi naman good, hindi mo na ako kailangan Kapuyang Tagalog, pwede Bisaya, hindi na ako nimo kailangan i-price kay imuha naman. Balik naman ako sa tapos padala ko ra. Obre na po, Ma'am Grace, nakakaon na po. Everyday na lang ko nag-vlog. Kaon na lang niyo. Tapos, nakita na ko sa post sa Facebook na how true. Hindi daw kailangan magpasobrang milk tea. Tama. Wala mo for example, ako customer, pangutan ako sa inyo na makadaot daw ang milk tea once na everyday mo siya.
Sa Pearl. Ha? Sa Pearl. Sa pearl, tungod sa pearl. So, ano sa inyong komento, ana? As a Ginapan mo na. gin-orient ko, ana, gina-explain sa inyo, ana. Parehas ako connected ko sa, di ba na may topic, connected ko sa mga housing, condominium. So, first concern din sa mga client is, once na maguba or lingog, kung si depend sa namo sa ila as a customer. So, build na siya sa mga insurance sa mga anak. So, diri sa kuan man good, na issue man good ba kanang ang milk tea daw, especially ang pearl, is dili daw good for the health. Once nga always daw nimo siya i-take sa imong body. Ang sa it's true, it's fact. Okay. Actually, sir, yung Di ba? So, always na lang nila ko sa Loveland. So, safe ang ilahang milk tea. Though, siguro, bulsa ni mo ang kung mag-everyday jud ka niya wa kay income, rulo jud ang bulsa. Pero, in terms of nila nga bawal ang milk tea, especially the pearl, so safe ang Loveland because ang ilahang pearl is homemade. Sila mismo ang nakabuhat. And then, na sila time frame sa ilahang milk tea. Dili niya ingon nila, Kaya pilang patang sa magpa-deliver. na ikaw na lang istorya. Ay, wala sa ito mo sa kapisa. Sa una pa ko sa Thailand kay everyday ko nga milk tea in the morning kay mopalit ko before no work. Nothing is wrong. Nice man ang tea sa lawas. Yes, actually ang tea is nice gid sa lawas. Especially ka ng mga tambok. Tambok sud. Grabe. Sakit kay pagkabundak sa tambok. Ang siguro ang ilahang ginaming dili sa good for the health once na everyday is the pearl. Oo, nakita na ko. Is the pearl. Kaya nga naman, ang pearl man good na siya. Wala po ko yung idea. Sa kabalukot, itinis sa kambing. Di operahan tong, Di operahan, no? di operahan, gitanggal sa Tinae ang pearl. Hindi siya makakakuan. Siguro- Operahan ka. Hala, I'm booking manggod ko tambok. Siguro kung inom po siguro mag milk tea, ayaw na po siguro ninyo direkso og tulon ang pearl. Kung tuon po siguro mo og usap, na. Dugay man gyud ni siya ma-digest good. So better nga mag-inuman mo, usapa sa ninyo ang pearl. Ha? Ano ako ma-suggest din sa inyo? Wag yun akong matambag sa inyo ha. Ha? So next question. So okay na ha. So okay na, pwede na ako mag-everyday pero makabustod sa makabustod yun ang wallet. Especially karon nga way income. So ayan. Hala, gibuking man good nga tambok ko. Dili ay, tambok is the newest sexy na karon. Ha? Ayaw lang, tambok is the newest sexy pero ayaw lang yun mo tapad og kawayan. Kay makuan yun mo, malaan yun mo. Kawayan og apple sa mga better nga sa mga fatty diha, dili ayaw mo yung kaulo ang inyong lawas kay kuan na sign of progress na siya nga daghan mo gikaon. Ha? Daghan mo gikaon. Ayaw lang dyan mo tapad sa apple o kawayan para di mo mailhan. Ha? Okay.
John Chris Gaming, pahingi. Oh, sure. Dali dito, pamangkin. Punta ka dito. Pamangkin, kasama ko si kuan mo, kuya mo Maurice. Maurice, pagkakita. Hi. Wow. Hi. Kabulugin mo na. Andiyan si kuya Maurice mo. Okay na, tao nang excuse. Eh, bahalang bayad. Intermission. Endorser ni Lugo sa Lablan. Di ba? Dati ang comment ng sa Lablan sa kwa kay react. Last na video na ko ang iha, nag-comment na dyan sa Og Fire. Walang attention of Lablan. Kuan? Baka naman. Pahingi. Gwagwapo. Sino mas gwapo? Ayusin mo yung tubag mo kay nakasalalay ang cellphone. Ayusin mo ang sagot mo, ha? Ayan, mega shoutout pa rin sa ating 4 million viewers out there, ha. Ikaw syempre, ano nga. Buti alam mo, ah. Isa na ako sa akin. Better watch and enjoy. Pasensya na mo ha kay ang bulbul na ako, akong gibalin sa akong ulo. Meron na 1 hour na. Long live. 1 hour na lang pa. Baka may gusto kayong itanong magtanong lang po kayo. Share ko live sa FB. Sige. Maraming salamat John Chris Gaming. Salamat sa pag-share. Maraming salamat sa aking 17 thumbs up at pure viewers out there. Maraming salamat sa pag-stay sa aking live. Ayan. Thankful ako kasi marami akong nadadaan ng music pero hindi pa rin ako napapalo ni Lolo. So natutulog siguro si Lolo nga. Pag naman music, iba-explain ako. Pag na-music, i-off dayo ni YouTube. Anong live? Tapos sa YouTube, bawal niyo siya i-mention. Ay, samuan na nag-live stream or nag-comment. Bawal niyo siya i-mention na YouTube or kuan. So, ginakuha na mo siya Lolo. So, si Lolo, ano siya si YouTube. Minsan nyo mo. Ano sa kuha? Mga sa comment ba? Ayan. Naka-busy pa rin si M. Blessful Travel and Tours. Maraming salamat, Alileng. Mega shoutout sa aking Team Alileng and Team Alileng Aluloy and Team Kuya Ters. Mega shoutout po sa inyo. I'm Bisayang Lagan from Davao. Andiyan na oras?
5. Tuloy na ka? Sige mo try ko rin. Dali lang dahil. Good. Natulog ko mga 7 pa. Baka makalimutan. Gabi na live 1 hour. Pagkuya mo sorry. Thank you. Ano check kita na ulit. Thursday. Ha? Salamat. Gam sa Hanida. Ha? Di ba G-Man? Gam sa Hanida. Ang thank you lang. Kam sa Hamida? Day dahil day. Di lagyan mo dito. Gam sa Hanida. Dahil siguro. Away ka na ba? Nabundang na ka to. Nabundang na ka. Oh, G. Gagsahan nila lagi. Kapunang saan na? Okay. Gagsahan. Ano na makalimbo? So, pernah sa tingad na pandamag ba? Kumano sa pag-exam? Di ba taranghe yung Ironman, di ba? Taranghe. Salanghe, salanghe. Taranghe. Nanagtun sa ako sa parang exam pa. Opa kay kuya man ang opa. Salamat sa aking 18 thumbs up at 5 viewers out there. BGBG, salamat. Malaking tulong yan, napakalaking tulong yan for my WH. Kaya sa tanan, yung drama. Kapipiling. Asa pa sa lumpia rin? Sana ka nakapalit ng dito. Glanang tanan. Kasi tayo na tulog daw. Tayo na tulog daw. Layo no? Layo. Pato beta kayo isa lang. Ano mo sa na brisa? Ay, tama. Ay, kundi ikaw na dyan. Feeling na ko, mas makakita sa tayo ko lang ko. Para sa taas. Nike, dito siya ako nakapalit sa Nike. Pwede po. Kapogi na lang dyan, oy. At ika ko rin nilin. Gusto nyo itong
Palit ko extension para sa akong wifi. Tara. Busik lang po. Annyeonghaseyo. Anyo nga sa'yo. So, andito na naman ako sa kitchenware. Maghanap ako ng extension wires. Excuse, tama extension wire. Naapat sir. Thank you. Ay, wala ka tinuwag na. Tanawa dali. Ay, Nama extension boss? wala bila sir. Ha? Buli na ka? Sa ubos na, talatag extension. Dili ah. Ay, maraming salamat kaigan Ma'am Lynn I Vlog. Naka-BGB pa rin po. Salamat Ma'am Lynn. Salamat. Naghahanap ako ngayon ng extension wire para sa aking wifi. Kasi dapat daw sa labas ko siya ilagay kasi Aluloy, out na ko ha, 5 PM na. Sige Ma'am Bless, travel aliling. Okay lang. Thank you. Amping po diha, amping. Maganda ko siya, magandang kulay. Wala mo gitry. Di ba kasi yung gamay? Ay, di ka pa nag-try mag-gamay, no? No. Wala. Wala.
na 549 na lang. Gamit. Kaya. Wala, mura kahit kuhan tayo. Small lang. Mega shout out, mega shout out Kaigan Rec Walter. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking bahay. Makakalaya na rin ako. Dito lagi ko manudlay dahil ano kay Maraming salamat sa aking 9 pamsak. Naghahanap ako ng extension wire kasi hello, mega shout out sa aking kap. Ayan. Hello sa iyo kapatid. So nagla-live na lang ako na may music. Lakas na. Yes, kaigan renaling kapuy kay mulaag ni nay makamas. Hago anya kanang maginhawa jud kag lalo kay mo lagi na dili kanad. Kapoy jud siya kapoy.
Wow, sana all. Quesabo Leps. Sana all. Quesabo Leps.
Maraming salamat God sa mga nag-thumbs up, sa mga nag-stay, sa aking team Aliling, Aluloy. I-end ko na dahil low bat na ako. Nandito ka sa kuweba. Sige na, bye. Thank you so much. God bless. Simply Jen, kapatid, mag-end na ako ha. Bye-bye. Low bat talaga.